Mapasok sa Ukraine sa pamamagitan ng hangganang tumatawid sa Belarus. Ang video ay kinunan sa tawiran ng Senkivka, Ukraine. Sinusubaybayan naman ng US Department of Defense ang naiulat na paglusob ng mga tropa mula Belarus patungo sa Ukraine. Hindi malinaw kung ang mga tropa ay Russians lamang o Belarusian din. Umapila naman si Ukraine's Foreign Ministry Dmytro Kuleba sa mga Ukrainians sa buong mundo na magsalita at humimok ng aksyon mula sa kanilang mga pinuno. Inilarawan ng isang tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine na si Oleg Nikolenko na ang aksyon militar ng Russia ay isang act of war. Samantala, hindi pa rin daw uuwi ang ilang overseas Filipino workers na nasa Ukraine kahit na may utos na ang gobyerno ng Pilipinas na repatriation. Bunsod na rin ng pangamba na maipit sila sa giyera. Sinabi sa Bombo Radio ni Jane Kutova mula sa kabisera ng Ukraine na Kyiv sa inisyal umanong impormasyon na kanilang natanggap voluntary repatriation daw ang balakin ng konsulada ng Pilipinas at ito ay sa kabila ng umiigting na sitwasyon doon. Sinabi sa Bombo Radio ni Kutova kung voluntary repatriation, pipiliin nilang manatili muna sa Ukraine. Pero kung magiging mandatory na raw ang utos ng Philippine government, saka sila kikilos at pati yung kanyang anak ay sasamang nanatili doon at gayon din yung kanyang mister dahil na ito ay isang national coach doon sa wrestling. Samantala sa ngayon anya ay naghahanda na rin ang mga mamamayan ng Ukraine lalo na yung mga OFW tulad na lamang ng pag-stock ng pagkain nitong nakalipas na araw bilang paghahanda kung sakali nga na lumala pa ang sitwasyon. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Jane Kutova, direkta mula sa Ukraine. Bali, nilipat po nila temporary sa Lviv. Yun po yung city near Poland border. Nilipat po yung embassy natin doon temporary, and then may mga officers po na nasa Poland na nandito din kasi may mga Pilipino na daw po na nag-evacuate papunta sa Poland ay papunta po sa Lviv. Napag-usapan po namin siya and actually sabi niya since government employee po siya, baka mauna po kami ni baby kung sakali nga pong kailangan namin ma-repatriate pa uwi ng Pilipinas. Tinig ho yan ni Jane Kutova, direkta mula doon sa Ukraine sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala naman, pinapangambahang lalo pang tumaas ang presyo ng harina at gasolina dahil sa nangyaring krisis sa Ukraine at Russia. Ang nangyaring krisis ay makakaapekto umano sa kalakaran ng negosyo sa Pilipinas kahit malayo ito sa Europa. Sa ngayon, mahigpit na binabantayan ng mga negosyante ang tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia dahil sa epekto nito sa pandaigdigang ekonomiya. Sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship at Go Negosyo founder Joey Concepcion, magkakaroon ng supply chain disruption sakaling tuluyang pumutok ang giyera sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi naman ng ilang eksperto na inaasahan din ang lalo pang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa sunod-sunod na economic sanctions na ipinapataw sa Russia. Magdo-domino effect sa iba pang produkto ang pagtaas ng presyo ng harina at langis. Nauna nang sinabi ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na nananatili pa rin problema ng mga negosyante ang issue sa supply chain at kakulangan ng cargo vessel na nakakaapekto naman sa importasyon at eksportasyon habang nagpapatuloy ang pandemya. Magtatakda naman ang panibago pang pagdinig si Senator Ronald Bato de la Rosa ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa kaso ng mga nawawalang mahilig sa sabong. Ito'y matapos na mabigong dumalo sa Senate hearing ang pamunuan at ilang tauhan na nanggaling doon sa arena ng sabungan na sangkot nga sa pagkawala ng ilan sa mga sabungero. Sinabi ni de la Rosa na namuno sa Public Order Panel na nais nilang maging resource person sana yung mga tao, mga personalidad na kanilang pinapaharap.
Ayon pa sa senador, inimbitahan ng panel ang mga security guard maging ang pamunuan ng arena. Bagamat isang abogado ang kumatawan sa kanila, sinabi ni De La Rosa na gusto niyang personal na pumunta sa naturang pagdinig ang kanyang mga nais na ipatawag na mga personalidad. Sinuportahan naman ni Senator Aquilino Coco Pimentel III ang naturang hakbang ni De La Rosa nang magpahayag ito ng pagkabahala sa kaugnay doon sa mga nawawalang individual at gayon din yung ilang grupo na posibleng nasa likod daw ng pagkawala ng mga ito. Na anyay, mas kasing kapangyarihan pa nito ang Philippine National Police. Sinabi ni Pimentel na hindi titigil ang naturang nag-iimbestigang lupon hanggat hindi nakikilala at nahuhuli ang mga taong responsable sa pagkawala ng mga sabungero. Samantala, naging emosyonal naman ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero nang isalaysay ang biglang paglaho ng kanilang mga mahal sa buhay. Narito naman ang kwento ni Ginang Eloisa Bohol, ina ni Kiel Daniel Bohol, isa sa mga nawawalang sabungero. Nung dumating na po kami doon, wala daw pong pulis na nag-imbestiga. Sabi ko nga napakaswerte nito. Dahil bakit hindi man lang inimbestigahan kung sakay, baka malin mo, sakay sila nung umuwi sila sa Santa Maria, di po ba? Wala man lang pong nag-imbestiga doon sa van, sinasakay nung dala nila. Ni wala nga pong nakuha ang fingerprint. Ni wala nga pong nakuha ang CCTV. Sabi puro follow up na lang daw po. Kukonta kami, pa-follow up. Hanggang pumunta rin po kami sa IDG Laguna. Yun din po yung sinasabi nila sa amin, follow-up. NBI, Talbar. Napakahirap po ng pinagdaanan namin. Kami po, 9 na buwan na pong nawawala yung mga kaanak namin. Pero kahit katitingnan, wala pa po kami nakita na linaw kung nasaan. Siguro nga po, kung buhay man sila o kung nasan man sila, sana naman po, pagpaligay na po natin na nagkaroon nga sila ng kasalanan o sinasabi nyo to, chope-chope dyan. Palagi, siguro naman po, sa loob ng 9 na buwan, na hindi nila kasama yung mga kaanak nila, siguro naman po bayad na sila, di po ba? Napakasakit naman po para sa amin na yun nga pong magnanakaw ikinukulong Yung mga ng rape, kinukulong. Samantalang yung mga anak namin, sabi nyo, nagnyope. Pero ilang buwan nyo na, hindi nyo man lang nilagay kulungan. Kung pinakulong nyo na lang po sana, di sana kita pa namin, di po ba? Nasa po yung di ba? Kahit panino mangyari yun, bayad na po siguro sila. Baka sobra-sobrang pambayad pa po. Kasi po sa isang magulang, yung hindi mo makita yung anak mo sa 3 araw, baka po napakahirap na po. Ngayon po, nagtatalo nga po yung kahit kanina sa amin. Nagtatalo po yung isip namin tsaka yung puso namin. Sobrang tagal na namin naghahanap. Tinighuyan ng emosyonal na si Ginang Eloisa Bohol, ina nitong si Kiel Daniel Bohol. 9 na buwan nang nawawala at sinasabing may kinalaman pa rin doon sa sunod-sunod na pagkawala ng mga sabungero at nadagdagan pa nga nitong mga nakalipas na araw, mahigit 30 katao ang hindi pa rin malocate hanggang sa panahong ito. At sa iba pang mga balita sa oras na ito, ang NCR at ilang piling lugar sa bansa, malaki ang tsansang ibaba na ng Interagency Task Force sa Alert Level 1 sa buwan ng Marso. Narito ang pag-uulat ni Bombo Raymond Tinaza. Dennis Bombo Jane, pasado na sa metrics o mga panukatan ang Metro Manila para ibaba ito sa Alert Level 1 mula sa salukuyang Alert Level 2. Kasunod na rin ng naging rekomendasyon ng Metro Manila Council. Sa katunayan, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na pasok na rin ang NCR sa isa pang idinagdag nilang metrics. Ito ay ang 80% na pagbabakuna sa mga senior citizen. Ayon kay Secretary Duque, sa ngayon ay nasa 83.90% na ang vaccination rate sa A2 category o senior citizens sa NCR, habang lampas pa sa 100% ang fully vaccinated sa pangkalahatang target population dito. Sinabi ni Duque na ilan pa sa naipasang panukatan ng Metro Manila ay ang negatibong 2-week growth rate, habang nasa moderate risk na ang average daily attack rate o ADAR na kapag pinagsama ay katumbas na niya ng low risk classification. Mababa na rin daw sa 30% ang healthcare utilization rate sa NCR o nasa low risk na. Dahil dito sinabi ni Duque na kumbinsido siyang malaki ang tsansa
at kwalipikado na talagang magbaba ng alerto sa Metro Manila. Samantala, inagpaniduke na hindi lang NCR ang kanilang desisyonan sa IATF, kundi maging ang pagbaba ng alert level sa iba pang bahagi ng bansa na nasod na rin sa metrics. Tumanggi naman si Duque na sabihin sa ngayon kung saan mga lugar pa sa bansa ang nakita nilang pwede nang ilagay sa Alert Level 1 simula sa Marso 1 dahil kailangan pa niya itong may sa pinal sa gagawin nilang pulong at ito ay inaasahang ilalabas bago mag-1 ng Marso. Kung ako lang ang tatanungin, hindi naman nangangahulugan na yung sasabihin ko, yan din ang posisyon ng collective IATF. No? Sila naman ang NCR, pasado na sa kanilang mga metrics. No? In other words. So yung kanilang 2-week growth rate as negative na. Tapos yung average daily attack rate nila nasa moderate risk. Pero pagka binangga mo yung dalawa, ang katumbas is a low risk classification. Samantalang ang kanilang healthcare utilization rate naman ay below 30%. So mababa din, low risk. So sa dalawa lamang aspetong ito ay hinog na sila. Pero meron nga tayong idinagdag na 80% ng senior citizens dapat ay maabot nila para maging kwalipikado for a de-escalation to alert level 1. At ganoon din yung 70% of their target population dapat na maabot din nila. Marami rin mga iba pang mga piling lugar na kung sila ay nakapag-comply doon sa ating mga metrics ay pati yung ibang mga lugar, ibang probinsya o ibang highly urbanized cities and also independent component cities ang mapapasama under alert level 1. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nakahanda naman ang mga pribadong ospital sa posibleng paglobo ng mga kaso ng COVID-19 sakaling ibaba ang Alert Level 1. Ibinunyag ni Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PHP President Dr. Jose Rene de Grano. Ang utilization rate ng mga pribadong pagamutan ay kasalukuyang nasa ibaba ng 30%. Sinabi rito ng karamihan daw sa mga nahawang healthcare workers ay nakabalik na at ang pagkakahawa ay community acquired. Ibig sabihin ay labas na sa kanilang trabaho at dun sa kanilang komunidad ito nahawaan. Anya, rekomendasyon nila na kung maaari ay maghintay pa ng karagdagang 2 linggo bago ibaba totally sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Dagdag pa rito na ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ay mataas pa rin. Bagaman ang mga sintomas ay hindi nakasintindi ng variant ng Delta. Nangangamba ang Pangulo ng PHP na maging maluwag agad-agad ang publiko hanggang sa puntong hindi na sila magsasagawa ng minimum health protocols kapag ibinaba na ang alert level sa normal level. Lalo na ngayon na may political sorties dahil dito ay hinimok naman ng Pangulo ng naturang grupo ang publiko na mabakunahan dapat laban sa COVID-19 at mag-avail ng booster shots kung maaari upang maprotektahan pa rin ang kanilang sarili mula sa kinatatakutang sakit na kumitil na ng napakaraming buhay. Samantala naman, special session hinihintay ng committee sa Kamara para sa panukalang nagsusulong ng suspensyon ng ipinapataw na excise tax sa produktong petrolyo. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Dennis, wala pang desisyon si Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga hinihiling na special session ng mababang kapulungan ng Kongreso para matalakay at maiparin ang lang nagsusulong ng suspensyon sa excise na ipapataw sa mga produktong petrolyo.
mga natipos na linggo kasi ay may nananawagan sa Malacanang na magpatawag ng special session para sa Kongreso, lalo't sunod-sunod na rin ang pag-aasiri ng nagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at para umano maagapan din ang posibleng epekto naman ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni House Committee on Energy Vice Chairperson Congressman Chico Nograles na bago pa man manap naturang sigalot sa dalawang bansa, ay nabanggit na ng mga analyst na ang krudo ay posibleng umalo ng $100 kada bariles sa darating na Abril ng taong kasalukuyan. At ngayon nga ay tumataas na rin ang presyo sa nangyayari ng sa pagitan ng pero Bombo Dave, sige, check natin muli yung linya mo dyan maya-maya lamang at kukuha pa tayo ng mga dagdag na balita. Ayusin lamang natin yung communication line mo dyan, Bombo Dave. Abangan mamaya mga kabombo, 10 presidential bets posible raw dumalo dito sa March 19 COMELEC debate at yung debate rin para sa pagka-vice presidente. Gagawin naman huyan sa Marso 20 ayon sa poll body. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Mention ng COMELEC na lahat ng 10 kandidato sa pagkapangulo ay dadalo sa debate sa Marso 19 na inoorganisa ng kagawaran. Sa isang ambush interview, sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez sa mga media na lahat ng kandidato sa pagkapangulo ay sumang-ayon na lumahok sa kanilang debate. Kabilang sa dadalo ay sina former presidential spokesman Ernesto Abella, Labor Leader Yudy de Guzman, Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, former Defense Secretary Norberto Gonzales, Senator Ping Lacson, Faisal Mangundato, former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Jose Montemayor Jr., Senator Manny Pacquiao, Vice President Leni Robredo. Una rito, sinabi ng tagapagsalita ng COMELEC na maging ang kampo ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagpadala sa kanila ng liham na sumang-ayon na sumali sa event. Si Marcos, isang front-runner sa mga survey, ay paulit-ulit na tumanggi na lumahok sa mga debate na binanggit ng kanilang pagtulak para sa pagkakaisa o unity. Ang format ng debate sa Marso 19 ay magiging single moderator. Bibigyan ang mga kalahok ng pangkalahatang paksa na tatalakayin ngunit hindi ang mga particular na katanungan. Ang mga kandidato ay pagbabawalan din na magdala ng kodigo o mga tala sa pudyum, ngunit bibigyan ng notepad at panulat. Sinabi ni Jimenez na ang debate ay ipapalabas ng live, ngunit walang live audience na papayagan. Itinakda naman sa Marso 20 ang debate ng Commission on Elections para dito sa mga vice presidential candidates. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, at may anunsyo na isa sa 9 na vice presidential bets ay hindi raw dadalo dahil sa isang medical concern, partikular na si Congressman Lito Atienza. Kabilang naman sa mga haharap sa vice presidential debates ay sina Walden Bello, Rizalito David, Sara Duterte Carpio, Manny Lopez, Willie Ong, Kiko Pangilinan, Carlos Serapio at Vicente Soto III. Inihayag naman ni Acting Commission on Elections si COMELEC Chairman Socorro Inting na walang kabuluhan ang pagpaparehistro ng mga botante kung hindi boboto ang publiko sa 2022 national at local elections sa Mayo 9. Ginawa ni Inting ang payag sa isinagawang opisyal na paglagda ng partnership ng poll body sa isang online news website. Ang kasunduan ay naglalayong pahusayan ang pakikipag-ugnayan ng mga botante at labanan ng disinformation sa mga darating
darating na butuhan. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Commissioner Amy Ferrolino na ang poll body ay nanindigan sa kanilang desisyon na makipag-sosyo sa online news website sa kabila ng ilang mga kumikwestiyon sa akbang. Binanggit ni Ferrolino na umaasa ang poll body na nasa pamamagitan ng partnership ay mapapasali ang lahat sa bansa sa darating na halalan. Bago tayo umusad sa iba pang mga balita, mga kabombo, ngayong gabi, ay mapalad ho tayo. May makakausap po tayo dahil bukas ay paggunita dito ho sa EDSA People Power Anniversary. At makakausap po natin ang isang historian galing sa The Good Samaritan First UMC, si Ginoong Eupemio Agbayani III. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Agbayani. Welcome sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Kasama ko rito si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo. Ay, magandang gabi din po sa ating lahat. Okay. Ginoong Agbayani, anong mga aktibidad po dito sa 36th EDSA People Power Anniversary para sa taong ito ang nakahanay? Alam po natin, nasa ilalim pa rin ho tayo ng pandemya. Ito ho ba pwede na yung physical na pagdalo o ito ay magiging online pa rin kagaya ho ng nakalipas na mga aktibidad? May kinalaman pa rin ho dito sa EDSA anniversary at pwede na kayang makapunta doon sa mga landmarks nitong EDSA, Ginoong Agbayani, sir? Magkakaroon po ng physical na paggunita na gaganapin po sa mismong EDSA People Power Monument, no? Bagaman hindi lahat makakapunta, no, magiging limitado yung mga dadalo dahil nga nasa pandemya pa rin tayo. Pero maraming mga inimbitahan. Ang magiging guest of honor po natin ay si DILG Secretary Eduardo Año, no? At mga kinatawan din mula sa mga iba't ibang ahensya ay dadalo din po, no? So magiging simple po yung pagunita, pag-aalay po ng bulaklak sa monumento na ang tampok doon sa monumento ay ang taong bayan na siya namang bida ng EDSA People Power Revolution. So yung magiging programa na pangungunahan ng pamahalaan ay maiksi ngunit makahulugan na may temang EDSA 2022, pagtutulungan sa sama-samang pagbakon mula sa pandemya, no? So ang hina-highlight po rito ay kung paanong yung pagkakaisa ng taong bayan ay pagtutulungan ay makakatalo ng anumang hamon. Ito man ay hamon ng paglilimita sa karapatan ng tao, ito man ay hamon ng kahirapan, o in our case na yun, ang pinaka-relevant sa atin na hamon ay yung hamon ng COVID-19 na pandemya. Yung People Power Monument naman po bilang isang freedom park ay mananatiling bukas sa mga iba pa na nais magpaabot ng higilan yung pagpunta ng mga tao huro. Ayun. Okay. Bilang kayo ho'y bahagi ng National Historical Commission, ay may mga katanungan pa ho ako na siguro i-reserve ko muna. Ibibigyan daan ko muna itong mga tanong din ng akin hong kasamahan dito, si Bombo Jane. Bombo Jane. Hello sir, good evening po muli sa inyo. Mainit po na nababanggit at pinagdedebatehan sa social networking site ang isyu ng historical revisionism. Kasama na po rito ang 1986 EDSA Revolution. Ano po ang pananaw ninyo sa bagay na ito bilang isang historian po? May mga bagay na hindi mapapasubalian. Hindi mapapasubalian na libo-libo mga tao yung nagtipon para pigilan ang isang posibleng madugong pangyayari. Kasi alam naman natin na nagsimula yung mga kaganapan sa EDSA noong 1986 sa isang attempt to wrestle power away from President Marcos, no? Pero dahil nag-insist yung mga tao na ayaw natin ng gulo, ayaw natin ng bloodshed, kaya nangyari. At ang naging resulta nga nito ay yung pagtatapos ng diktadorya, no? Iba-iba ang karanasan ng mga tao tungkol sa buhay noon, ano yung naranasan nila, ano yung naranasan natin before and after the People Power Revolution. Pero isang bagay na dapat nating tandaan, no, na yung kabuuan ng mga pangyayari ay mas mauunawaan natin kung tayo magsasaliksik. Tayo ay titingin sa karanasan hindi lamang sa atin o ng ating lolo o ating lola, kundi yung karanasan ng iba pa.
yung mga nasa lungsod man o nasa mga malalayong lugar, sila man ay nasa Maynila o kaya naman ay nasa Mindanao o nasa Cebu o nasa Baguio, no? Kailangan Mhm. para malaman natin kung ano yung totoo. At huwag tayo agad maniniwala kung ano yung nakikita lang natin sa social media o kaya yung mga kinikwento-kwento sa atin. No? Tayo ay mayroong kakayahang mag-isip, magsaliksik at makatuklas ng katotohanan. Okay. Dito naman po sa akin, isang katanungan pa, Ginoong Agbayani. Natapat ho kasi itong EDSA anniversary events dito sa panahon ng kampanyahan para sa national and local elections. Nalalapit na ho yung election natin sa Mayo. No? Paano ho kaya kung may mga kandidatong gustong makilahok dyan ho sa mga aktibidad? Kasama na yung kanilang mga supporters. Siyempre, pag nandyan yung kandidato, lalo na kung ito'y sikat na tao, bit-bit din niya yung kanyang supporters o kundi man. Talagang sumusunod ho yung kanyang mga followers pagka nakikita yung kanilang iniidolo, sinusuportahan. Papayagan ho ba sila bilang kayo ay bahagi ng National Historical Commission? Papahintulutan ho ba itong mga ganitong presensya at yung kanilang partisipasyon na rin, Ginoong Agbayani? Sa pagkakaalam ko po, dun sa mga kasamahan ko nagko-coordinate ng programa, yung programa na pangungunahan ng NHCP sa umaga, this is 8 o'clock, wala naman pong politiko o kandidato na nagpasabi na sila ay makikibahagi sa programa. So hindi naman namin inaasahan na may biglang maraming pupunta at mga kampanya bigla. Pero after nung program ng 8 o'clock, bukas ho kasi yung venue. So kung merong makapupunta after, siguro ang tapos namin mga 8:30 o 9, pag may pumunta at gusto po nilang magsalita, gusto nilang magpakita ng suporta sa isang kandidato, no, ay hindi naman ho sila pipigilan. Yun lang ho yung sa umaga, sa program po ng NHCP, as much as possible para manatiling solemne yung programa. Hindi po namin inaasahan na may darating na kandidato sa pambansang level na magkikibahagi. After, pwede ho yun. Okay. Bilang alagad ho ng kasaysayan, ano po ang inyong mensahe na lamang para dito sa mga kabataan? Nagtatalo-talo na ho kasi madalas. Yan, mababasa naman ho natin ito. Kahit dun sa EDSA revolution issue, kahit hindi pa nila naabutan ho yung naturang historic moment, pero may mga pananaw na rin ho sila na yung mga sinasabi. At yun nga lang ang malungkot, minsan nag-aaway-away yung ilan ho sa mga nagdidiskusyon dyan ho sa internet. O kahit dyan sa mga iba't ibang mga lugar, may mga ganito rin hong sitwasyon, Ginoong Agbayani, ano na lamang ho ang inyong mensahe para ho sa kanila? Bale, naunawaan natin na mayroong passionate na discussion kasi pag binasa naman talaga natin yung mga matitinding damdamin. Pero ang panawagan ko na lamang po sa lahat ay maging bukas tayo sa ideya ng bawat isa. Saliksikin natin kung ano yung nangyari at saka po tayo magkaroon ng pananaw o pag-judge kung ano ba yung nangyari noon at saka natin ito ilapat sa kasalukuyang panahon. Pero mahalaga din na igalang natin yung opinion na ng isa't isa, bagaman tayo nagdi-disagree, bagaman tayo mayroong mga dinidispute. Hindi ito lisensya para manakit, hindi ito lisensya para mang-away, hindi ito lisensya para magkagulo ng literal. Kasi at the end of the day, tayo mga magkababayan, hindi tayo magkakaaway. No? At hindi tayo makakakumbinse sa ating ideya kung ang gagamitin nating moda ay pang-aaway. Kasi lalo lang nilang iisipin na ay inaaway ako. So hindi na ako makikinig sa'yo. Ang halaga ng EDSA ay yung konsepto ng kalayaang magsalita, yung pagtatanggol sa katotohanan, at yung pagtutulungan, no, na hindi dinadaan lamang sa sigawan, kundi rather sa malinaw na pakiusapan at pagkukumbinse ko ano yung tama at totoo. Huling punto, Ginoong Agbayani, siguro bibigyan po namin kayo ng tsansa, anyayahan yung ating mga kababayan para ho sa mga aktibidad bukas at may mga nais pang malaman hinggil ho dito sa naging bahagi na ho ng ating kasaysayan at maaari po ninyong imbitahan yung ating mga kababayan.
Iba't ibang grupo, iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang naghahanda para sa paggunita ng ika-36 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Nabanggit ko na po kanina yung programa ng alas 8 ng umaga na pangungunahan ng NHCP at ng EDSA People Power Commission at ng Spirit of EDSA Foundation. Pero mayroon din pong hinandang programa ang Commission on Human Rights, ang Human Rights Violations Victims Memorial Commission. Gaganapin naman nila ito sa bantayan ng mga bayani. Mayroon din mga local governments na tumalima sa payo ng GILG na magsagawa ng kanilang mga localized commemorations tulad ng sa lungsod ng Naga at sa lalawigan ng Iloilo. And gamitin po natin yung panahon ito, walang pasok. Pwede po tayo mga bumisita sa mga museo, sa mga pook kung saan may matututunan po tayo tungkol sa kasaysayan ng ating bayan. No? At gagamitin ko na rin po yung panahon ito para banggitin na may mga inihanda ding programa ang NHCP sa pagunita naman sa isa sa mga key players ng EDSA People Power Revolution na si Senator Jose W. Jokno o KPP Jokno. Centennial po kasi niya ng kanyang kapanganakan day after February CP patungkol po dyan. So, muli inaanyahan po natin ang lahat na sulitin ang holiday sa pamamagitan ng pagsasaliksik, pagbabasa-basa at pakikisa. Maraming salamat po. And Maraming salamat. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakausap si Ginoong Eupemio Agbayani III, isang historian mula ho dyan sa National Historical Commission. Sa dagdag pa mga balita, sa oras na ito, hindi pa kumpirmado ang partisipasyon ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nalalapit na debate sa Commission on Elections ayon sa kanyang tagapagsalita. Ito'y matapos sabihin ni COMELEC spokesman James Jimenez na lahat ng 10 kandidato sa pagkapangulo ay dadalo sa sponsored debate ng poll body sa March 19. Ang abogadong si Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni Marcos Jr. ay nagsabi na kukumpirmahin lamang niya ang paglahok kung sakaling payagan nito ng kanyang hectic campaign schedules. Ang debate si COMELEC ay nakatakda mula alas 7 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi sa March 19 yan sa Philippine Arena sa Santa Maria, Bulacan. Gayunpaman, ipinakita ni Jimenez sa isang social media ang liha mula sa kampo ni Marcos na may petsang February 11 kung saan ipinahiwatig nila ang kahandaang lumahok si Marcos sa debate. Kuha pa tayo, Bombo Jane, ng mga dagdag na report mula sa ating mga kasamahan. Update tayo dito sa biyahe na mas marami pa raw na mga provincial buses ay papayagan na rin sa sandaling ilagay na sa Alert Level 1 ng National Capital Region. Ano na nga bang magiging status nito? Ay may balita si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, good news dahil papayagan na rin ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang mas maraming biyahe itong dito sa National Capital Region sakaling ilagay na sa Alert Level 1 status base dito sa LTFRB Memorandum Order number 2022-023. Lahat ng mga operators ng PUB o itong resumption of operations of provincial utility buses ay mayroon ng inter-regional routes dito pa rin sa community quarantine bilang paghahanda nga dito sa pagbaba sa Alert Level 1 na kasaad ditong sa naturang memorandum na ang lahat ng PUB operator na may valid at umiiral na Certificate of Public Convenience. Kabilang na dito yung may mga expired na CPC ngunit may inihain na application for extension of validity bago ang expiration nito. Itong Provisional Authority at Special Permits ay papayagan muling mag-operate sa ilalim ng Alert Level 1. Nakasaad din na ang mga rutang interregional touching at not touching Metro Manila. Kasama na itong mga ruta ng provincial commuter na nagmula sa Region 4A, Calabarzon na dating may Cubao endpoint na kalaunan ay inilipat sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX ay muling papayagan ng bumalik sa orihinal nitong terminal doon sa Araneta Bus Terminal sa Cubao. Pero kailangan nilang dumaan sa C5. Nais bigyang linaw ng ahensya na ang pinapayagang bumalik sa Araneta Bus Terminal Cubao
ay ang mga dati ng provincial commuter routes o itong may pre-COVID routes na ang endpoint ay Araneta Bus Terminal. Ito ay hango sa ilalim ng Memorandum Circular number 2022-051 na nagsasaad na ang mga ruta ay pinapayagan itong mga rutang pinapayagan ay kinakailangang mayroong at least 80 kilometers distance o hindi tataas sa 2 oras na biyahe. Samantalang mga provincial commuter routes na may pre-COVID endpoint sa Buendia, Makati, Pasay at Manila ay mananatili pa rin ang endpoint sa PITX. Kabilang dito itong mga nagmumula sa malalayong bahagi ng South Luzon katulad ng Quezon, Region 4B dyan sa Mimaropa at Bicol Region. Kahit na ito ay may pre-COVID na prangkisa na may endpoint na Cubao. Paalala sa mga PUB operator, kailangan daw mag-secure muna ng QR code sa bawat otorisadong unit na imamaneho bago ang operasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman, itinanggi ni Philippine National Police Chief General Leonardo Carlos ang pahayag ng ilang grupo na nagpunta siya sa exclusive island resort ng Balisin para makipagpulong sa pamilyang Ongpin para pag-usapan ang kaso ng sayo na iniugnay sa pagkamatay ng contemporary artist na si Brie Johnson noong Setyembre nakaraang taon. Iginit ni General Carlos na walang katotohanan ang nasabing report. Ang dating Trade Minister at businessman na si Roberto Ongpin ang may-ari ng Alpha Land Corporation na nagmamay-ari at nagpapatakbo ng eksklusibong resort ay siyang ama ng 29 anyos na si Julian. Si Julian ay nobyo ng 30 anyos na si Johnson na natagpo ang walang malay sa kanilang hostel room sa bayan ng San Juan, La Union noong September 18, 2021 at kalaunan ay idiniklara itong patay sa isang hospital. Ang sanhi ng kamatayan ay asphyxia. Nauna nang ibinasura ng La Union Regional Trial Court ang kasong kriminal laban kay Julian dahil sa kawalan ng probable cause. Kung maalala, naging headline si Carlos para sa kanyang pagbisita sa Balisin matapos bumagsak ang PNP Airbus H-125 helicopter na nakadeploy para sunduin siya sa Real, Quezon noong Lunes, na ikinasugat ng 2 piloto at napatay ang enlisted crew member. Anya, napilitan siyang humingi ng tulong sa transportasyon sa PNP dahil hindi siya aabot sa oras para sa flag raising ceremony sa Camp Crame, Quezon City kung sakaling sumakay siya sa chartered flight. Samantala, si Secretary Tugade pinangunahan daw yung inauguration at inspeksyon na rin ng expanded Baclaran Depot ng LRT-1 Cavite Extension Project. At may balita si Bombo Annalise Soberano. Ipinagmamalaki ni Department of Transportation Secretary Art Tugade ang pinakaaantay at pinakaabangang proyekto na sinimulaan noong 2021 at mabubuo na ngayong panahon ng Administrasyong Duterte. Pinangunahan mismo ni Secretary Tugade ang inauguration at inspection ng expanded Baclaran Depot ng LRT-1 Cavite Extension Project kahapon, February 23, 2022. Siniguro ni Secretary Tugade na ang pinakaantay na LRT-1 South Extension Project ay magtuloy-tuloy hanggang sa makumpleto ito, gayong ilan sa mga vital parts nito ay kanila nang pinasinayaan, partikular ang Baclaran Depot. Pinasalamatan naman ni Tugade ang tulong at kooperasyon ng Japanese government, gaya ng Japan International Cooperation Agency o JICA, Shimizu Corporation, Light Rail Transit Authority at Light Rail Manila Corporation. Pinuri naman ni Japan Ambassador to the Philippines Kazuhiko Koshikawa ang nasabing proyekto na nakumpleto sa kabila ng nararanasang pandemya. Sinabi ni Koshikawa na ang nasabing project ay magdudulot ng convenience sa mga commuters sa Metro Manila. Nagpasalamat naman si Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano sa DOTR hinggil sa nasabing proyekto na magbibigay ginhawa sa mass transportation system ng bansa, lalong nasa pandemic pa rin ngayon. Ang completed project ay may dagdag na 11.7 hectares extension sa existing LRT Line 1 depot,
kung saan 8 istasyon ang madadagdagan at dagdag na 120 na 4th generation light rail vehicles. Kapag nakumpleto ang LRT1 Cavite Extension Project, mas maiksi na ang travel sa 25 minutes at ang rail lines capacity nito ay tataas mula 500,000 to 800,000 passengers daily kung ito ay fully operational. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 42 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala naman, 15,000 new hires at 25,000 balik manggagawa na OFW sa Taiwan matapos muling buksan ang borders nito sa mga migrant workers. May pagulat si Bombo Everly Rico. Inaasahan, Bombo Jane, Bombo Dennis, na mas marami pang mga overseas Filipino workers ang madideploy sa Taiwan sa mga susunod na linggo. Kasunod na rin ito na muling pagbubukas ng Taiwan ng borders nito para sa mga migrant workers. Ibinahagi ni Labor Attaché Cesar Chavez Jr. ng Philippine Overseas Labor Office ng Taipei, Taiwan na mayroong inaasahang 15,000 na mga bagong hire at 25,000 na mga magbabalik manggagawa na overseas Filipino workers sa Taiwan. Ang mga naantala sa pagpasok sa Taiwan dahil sa ipinatupad na entry ban, pinayuhang kumpletuhin ang karagdagang pre-deployment health protocols na pinaiiral ng Taiwan. Ayon sa Polo Chief, mataas ang demand ngayon o pangangailangan ng Taiwan sa sektor ng manufacturing. Malaki kasi ang kakulangan sa manufacturing kaya nagbukas na ang borders para sa mga migrant workers. Kung kaya inaasahan na libo-libong mga factory workers ang kakailanganin sa mga susunod pang buwan. Naghigpit naman ang Taiwan sa mga health protocols nito para sa mga pumapasok sa naturang bansa. Medyo mahigpit po ang Taiwan sa health protocol pagdating dito. Meron pong 14 days na government facility quarantine. At meron pa pong additional na 7 days na tinatawag na self-health management. So, bali 21 days po ang quarantine ng lahat ng manggagawa na papasok ng Taiwan. Ngunit ang Taiwan government naman po at yung kanilang mga employers ay obligated po under the law na magpasahod during the quarantine period. At lahat ng gagastusin related to the quarantine, food and accommodation sa loob ng 21 days ay sagot din po ng employer at ng Taiwan government. Sa napagkasundoan ng DOLE at ng Ministry of Labor of Taiwan, kailangan na bakunado ang mga migrant workers ng World Health Organization o WHO accredited vaccines at kailangan na sila ay fully vaccinated. Sa kasunduan po natin between the Department of Labor and Employment at ng Ministry of Labor ng Taiwan sa resumption and deployment dito sa Taiwan, ay kailangan po ang workers ay WHO accredited vaccine yung tinurok sa kanila at dapat fully vaccinated. Pagka meron pong mga workers tayo na hindi po nabakunahan ng WHO accredited vaccine, may mga naririnig po tayo yung Sputnik, hindi po accredited ng WHO ngayon, ay hindi po muna makakapasok dito sa Taiwan ng mga yon. Ang ginagawa po natin ngayon ay nakikipag-ugnayan po tayo sa Taiwan side para magkaroon po ng consideration or ang nilalakad po ngayon ay yung mutual recognition of vaccines. Yung meron din po kasing bakuna dito sa Taiwan na hindi po WHO accredited, yung Medigen, yung kanilang homegrown vaccine. So kapag nagkaroon po ng mutual recognition ng vaccine, ay mapapayagan na po yung Sputnik at yung other vaccines na hindi po WHO accredited. Samantala, ibinalita din ni Labor Attaché Cesar Chavez Jr. na nasa mabuting kalagayan ang ating mga kababayang overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Taiwan sa kabila ng 2 taong nararanasang global health crisis. Anya, hindi nagkaroon ng massive displacement sa mga OFWs na nasa Taiwan.
dahil hindi nagkaroon ng lockdown simula nang mayroong COVID-19 pandemic. Meron naman anyang 3 Philippine Overseas Labor Office sa Taiwan na maaaring lapitan ng mga Pilipino. Liban pa rito, mayroon ding ibinibigay ang POLO na $200 na financial assistance, mga hygiene kits at isolation para sa mga infected na overseas Filipino workers. Base sa datos ng POLO hanggang December 2021, mayroong kabuang 160,000 na mga Pilipino sa Taiwan, kung saan 142,000 dito ay pawang mga overseas Filipino workers. Pinakamarami na nasa 85% o katumbas ng 115,000 na OFWs ay nasa manufacturing sectors at 50% naman o 26,000 na mga OFWs ay pawang mga caretakers at domestic workers. Mula sa Intramuros, Maynila, ako si Bombo Everly Rico para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Patuloy na imomonitor ng PNP ang pagsunod ng mga tao sa health protocol sa ilalim ng Alert Level 1. Ito'y sinabi ni PNP Chief General Junardo Carlos sa gitna na rin ng napipintong pagbaba na sa pinakamababang antas ng COVID alert level sa National Capital Region at ilan pang mga LGU. Ayon kay Carlos, sa ilalim ng naturang alert level, mas maraming tao na ang inaasahang lalabas, kaya mas lalong kakailanganin ang pagpapaigting ng police visibility sa mga pampublikong lugar para paalalahanan ang mga mamamayan sa kaukulang mga pag-iingat. Paalala ni Carlos, ang pagbaba ng alert level ay bahagi lang ng pagkakaroon ng transition sa new normal. Pero epektibo pa rin ang minimum public health standards. Sinabi pa ng Police General na gumanda na ang COVID situation sa bansa dahil sa disiplinang ipinapakita ng mga tao sa pagsunod sa health protocols at inaasahan ng PNP na mananatili naman na disiplinado ang mga mamamayan sa pagluluwag ng restrictions. Tiniyak naman ng binuong Presidential Task Force on Media Security na pangalagaan ang kapakanan ng mga mamamahayag sa darating na May 2022 polls. Sa isinagawang pulong kasama ang Philippine National Press Corps at Press Corps sa Calabarzon, Mimaropa at Metro Manila Police District, sinabi ni Interior Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na abot sa 1,899 police personnel ang kanilang itinalaga para magbigay seguridad sa mga media. Sa bilang na ito, 133 ay Public Information Officer at 1,766 ang Chief of Police. Paliwanag niya, tutukan ng task force ang mga sumbong ng media na may kinalaman sa kanilang seguridad nang sa gayon ay magampanan ang kanilang trabaho sa malayang pagbabalita. Ayon naman kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Joel Egco, ayaw nilang maulit pa ang Maguindanao Massacre na ikinasawi ng 32 media workers noong 2009, kaya naglalatag sila ng mga paraan para ito ay maiwasan. Kasama umano sa kanilang ginagawa ngayon ang quick response o mabilis na pagtugon sa mga problemang lokal dahil mas mainit ang politika sa lokal na pwesto at pagbibigay orientation sa mga iba't ibang press corps. Samantala, kasabay ng pagtitiyak ng seguridad, pinag-iingat din ng task force ang mga media na nagko-cover sa BAR, Region 12 at Region 10 na natukoy na may mga mataas na kaso ng media killings. Tayo ng mga update mga kabombo sa ating mga himpilan. 2 naitalang patay, 11 naman ang sugatan sa pagbangga ng trailer truck sa isang bahay dun sa Apayao. May balita ang Bombo Radio Tuguegarao. Mamaya mga kabombo, kukunin natin muli ang linya dyan ho sa balita ng Bombo Radio Tuguegarao. Samantala sa ibang balita muna. Election hotspot areas sa Western Visayas tinukoy na ng PNP matapos na monitor ang presensya ng CPP-NPA. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Hawak na ng Philippine National Police o PNP
ang listahan ng election hotspots sa Western Visayas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagsagawa sila ng revalidation matapos naglabas ng parameters ang Commission on Elections o COMELEC. Anya, ang nasabing listahan ay ipipresenta sa Regional Joint Security Coordinating Center. Isa anya sa mga basihan sa pagsailalim sa isang lugar sa election hotspot area ay ang presensya ng Rebuilding Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA. Dito sa Western Visayas, nagpa-revalidate po tayo ng election hotspot po natin considering po na meron po tayong bagong parameters na dumating and ito po ay i-present po natin ulit sa Regional Joint Security Coordinating Centers. May mga parameters naman po tayo para magiging basis po natin na ma-declare natin yung isang lugar as election hotspot. Yung isa dyan is yung kung ang area ay may threat ng CPP-NPA terrorist. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Bamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Isang dating alkalde dyan ho sa probinsya ng Cebu at iba pa hinatulan daw guilty sa kasong graft. May balita ang Star FM Cebu. Hinatulang guilty si dating Aluginsan Cebu Mayor Augusto Cesar Moreno at isa pang opisyal ng bayan sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act 3019 dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa maanumalyang pagbili ng food supplies noong taong 2010. Sa 38 na pahinang desisyon, hinatulang guilty ng Sandigang Bayan 3rd Division si Moreno dahil sa paglabag sa Sections 3E at 3H ng RA 3019. Napatunayang guilty din si dating Municipal Bookkeeper Evangeline Manigos dahil sa paglabag sa Section 3E ng RA 309. Ang dalawa ay sinintensyahan ng 6 hanggang 10 taon na pagkakulong at tuluyang nadiskwalipika sa paghawak ng public office. Ipinabutos na rin ng Sandigan Bayan ang pagpapalabas ng warrant of arrest para kay Cynthia, asawa ni Moreno, at mga miyembro ng Bids and Awards Committee or BAC ng Bayan na sina Pipito Magilimutan, Nonela Villegas, Marilyn Flor de Liza at Gertrude Ababon na nananatiling at large. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Naglabas na ng babala ang United States Embassy ng Kiev laban sa Americans na nasa Ukraine na maghanap na ng shelter in place. Ito ay may kaugnayan sa mga pag-atake ng Russia sa mga pangunahing lungsod sa Ukraine. May mga ulat na target ng Russia na atakin ay mga pangunahing lungsod sa Ukraine kabilang Kiev, Kharkiv, Odessa, Ivano-Frankivsky at Mariupol. Samantala, ang embahada ng China sa Ukraine ay naglabas naman ng babala para sa mga mamamayan nito sa bansa. Hinihimok silang ilagay ang bandila ng China sa kanilang mga sasakyan para na rin sa kanilang kaligtasan. Tiniyak naman ni British Prime Minister Boris Johnson kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi lang tatayo at manunood ang West nations habang inilunsad ng Russian President Vladimir Putin ang kanyang kampanya laban sa mga mamamayan ng Ukraine. Napagalaman na ang mga sasakyang militar ng Russia ay pumasok na sa Ukraine sa pamamagitan ng Crimea. Filipino community naman sa capital city ng Ukraine nababahala na sa sunod-sunod na mga pagsabog. Alamin ang detalye sa report mamaya ng Star FM Bacolod. Samantala muna, sa ating pang tuloy-tuloy na mga balita, dako muna tayo sa balitang palakasan. Bombo Sports News. Tiniyak ngayon ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP, partikular na ng kanilang presidente na si Al Panlilio, ang maayos at ligtas na pagsasagawa ng February window ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifier dito mismo sa Pilipinas. Ginawa ni Panlilio ang naturang pahayag matapos na umatras ang South Korean National Basketball Team na makalahok dito sa naturang aktibidad makarang tamaan ng COVID-19 ng ilan sa kanilang players. Ayon sa SBP, mula sa pagdating sa paliparan ng mga international players hanggang sa kanilang tutuluyang hotel malapit sa Big Dome,
at o dyan sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City ay inaasikaso na ng mga ito at masisiguro ang pagsunod doon sa mga health protocols. Samantala, matapos na makansila ang laro ngayong araw laban sa Korea o Korean team, pinaghahanda naman bukas ng Gilas Pilipinas ang game kontra naman sa players ng India dakong alas 6 ng gabi. Kaninang hapon sa pagsisimula ng World Cup qualifiers ay buena mano na nagtuos ang national teams ng India at New Zealand. Tinambakan ng powerhouse team na New Zealand ang India ng 55 puntos sa score na 101-46. Entertainment News. Si megastar Sharon Cuneta na pabalik tanaw sa nakaraan nila ng namayapang kongresista at kanya palang ex-fiancé na si Charlie Cuangco. May chika na si Bombones kaya Biab Mercado. Bakas ang panghihinayang ni Sharon Cuneta para sa pagpanaw ni Tarlac 1st District Representative Carlos o Charlie Cuangco. Ayon sa tinaguriang megastar, naging malaking bahagi ng kanyang buhay si Charlie lalo't umabot sa engagement ang kanilang relasyon. Bata pa niya sa edad na 58 ang kanyang dating fiancé kaya nagulat noong ibalita mismo ng kanyang asawa na si Senator Kiko Pangilinan ang pagkamatay nito. Bigla ring nanumbalik sa alaala ng 56-year-old singer-actress ang magandang pinagsamahan nila ni Charlie na tinawag niyang partner pagdating sa food trip at sa interes nila sa gun firing. Dagdag nito na hindi man sila nagkatuluyan ay masaya ito dahil kapwa natagpuan naman nila ang mga taong nararapat at tunay na inilaan ng Diyos para sa kanila. Nitong February 2, 2022, nang sumakabilang buhay ang anak ng yumaon na ring bilyonaryo na si Danding Cuangco matapos umanong inatake ng brain aneurysm habang nasa Clark International Speedway sa Pampanga. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Inanunsyo ng Metro Pacific Tollway Corporation ay nilunsad nito ang bagong Travel Companion app upang mag-alok ng hanay ng mobility solutions habang tayo'y nasa ilalim pa rin ng pandemya ay nagtutulak para sa digital swift ng bansa. Ang MPT Drive Hub na magiging available sa parehong iOS at Android device ay magpapahintulot sa mga motorista na magplano ng kanilang mga biyahe kasama na ang feature nito. Sa pamamagitan ng naturang app, masusuri ng user ang kanilang RFID load at magnanavigate doon sa mga expressway at maaring humiling ng roadside assistance. Gamitin ang naturang app para sa tulong, isang tawag lang. At kung ang mga travelers naman ay nasa kahabaan ng NLEX, SCTEX, Cavitex o KELAX ay sinabi ho ng tollway operators na may mga benepisyong kaakibat dito. Makakatulong ang naturang app sa mga user na kalkulahin ang toll fee para ho doon sa mga dadaanan bago ang kanilang mga biyahe. Gamitin din na ang naturang app at maaaring suriin yung pinakamalapit na pit stop kung may konting repair na kailangan at kung kakain, magpapahinga at naghahanap ng banyo o magkakarga ng gas at maging yung pamimili ay available din sa naturang app. At nagbibigay din ho ito ng nauugnay na mga advisory kung mga kinakailangan. Kung mabigat ang daloy ng trapiko ay available na rin at ilalabas sa pamamagitan ng naturang app sa inyong mga device. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang lumalakas na halaga ng piso, 51 pesos 27 centavos, katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar naman ay 38 pesos 08 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos, ang euro 58 pesos ang katumbas. At ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!